Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Good morning, Nicole and Chris, from the beautiful country of Canada. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Friday, isang tambalerina since 2009. College ako noon sa isang universidad sa Maynila at inistok ko ang Friendster ng jowa ko. Nandun kayo sa favorites. Simula noon, araw-araw ko na kayong kasama. Naalala ko pa yung first heartbreak ko. Sobrang lungkot ko pero nakakalimutan ko siya habang nakikinig ako sa inyo. Naranasan ko din na palihim na maglagay ng headset at makinig sa inyo during class. May mga times na mas pinili kong tumawa kesa makinig sa lecture na binayaran ng nanay ko ng pagkamahal-mahal. Pero may sinabi si Nicole na nakapagpabago ng mindset ko. Sabi niya, kapag estudyante ka, mag-aral ka. Dagdag pa niya, yung pagiging cum laude hindi matatanggal sa iyo habang buhay. Kahit sa lapida mo, pwede mong ipalagay. Naniwala ako sa pinagsasabi ni Nicole kaya graduate akong cum laude sa kursong BS HRM noong 2012. Ang saya ng nanay kong OFW. Yung mga kamag-anak naming mayayaman na hindi naman kami pinapansin, bigla akong hinahalikan sa pisngi. Ako kasi ang unang cum laude sa lahi namin at hindi ko sinasadyang maging role model sa mga kapatid ko when it comes to studying. Iba pala kapag branded ka as matalino. Hindi mo na kailangang patunayan ng sarili mo or mag-effort masyado to please other people. Hindi ka mamaliitin. Bilib ang mga mayayaman at sosyal sa matatalino. After graduation, ginusto ko kayong bisitahin to say thank you and to personally share how the two of you have touched my life. Pero bumilis ang takbo ng panahon. Nabago ang mga priorities. Pero kahit hindi ako nakakapagbukas ng radyo regularly, hindi nyo pa rin ako tinatantanan. Nasa tricycle ako noon at naka-love radio si Manon Driver nang nag-announce si Nicole ng first pregnancy niya. Di ako bakla yung tugtog. Naiyak ako kasi isa ako sa nag-wish na magka-baby na siya. Sabi nyo nga, in God's perfect time. Nangyari din sa akin yung perfect timing ni God. Nakapag-relocate ang buong pamilya namin dito sa Canada. Madali ang buhay dito pero iba pa din ang saya at ligaya sa Pinas. Kahit araw-araw tinitira ng tambalan ng mga kabit, naging kabit pa din ako. Ang gwapo kasi ni Kuyang Filipino-Canadian. Nung una, hindi ko maintindihan yung sinasabi ni Nicole na it all boils down to self-esteem. Na kung mataas daw ang tingin mo sa sarili mo, hindi ka papayag na nakikikabit ka lang. Exciting kasi ang eksena ng mga kabit. Yun nga lang malungkot. Habang tumatagal ako dito, nagkaroon ako ng maayos na work, nagkasasakyan, nakapag-travel around major cities sa US at Canada, at umayos ang relasyon sa family. Nakapagpatapos ako ng 3 bagong kurso with honors.
or nakapagtapos. Nakapagtapos ako ng 3 bagong kurso with honors, tumulong sa ilang charity kahit papaano, nagka-luxury items, at lalong gumanda at sexy. Hindi ko namamalayan, tumaas na pala ang tingin ko sa sarili ko. At na-realize ko na hindi bagay sa akin ang maging option lang. I'm the prize. Jackpot ang lalaking magiging bahagi ng buhay ko. Ay, taray ng tambalarinang itay! Madami nang nagbago sa akin mula noon hanggang ngayon. Pero kasama ko pa din kayo. Kayo ang background ko sa car, both YouTube and podcast, habang papunta at pauwi sa trabaho. Pantanggal ko kayo ng stress at pampagising din. Salamat sa free therapy. Ang sarap lang gamitin ng social media to connect with you anytime and anywhere. I followed Nicole at nag-DM ako sa kanya. Nag-reply naman siya at ang saya-saya ko. Alam ko minsan napapagod din kayo. Bilang ganti, may pasalubong ako sa inyo pag uwi ko. Ayun ang pinakamalaga sa lahat ng mga sinabi Kailan ka mo. ba uuwi? Kailan ba yan? Matagal naman. Ano ba naman yan, ha? Libre kami pag weekend, Oo, ha? anytime. Partner, anytime. Oo, Huwag oo, weekend lang. Baka sabihin weekdays. O kahit kailan. Kahit anong oras. Pwede. Sabi ka lang, ha? Magiging available kami for Yarn. you. Yan. Ito na nga sabi niya, sinabihan ko na yung mga kamag-anak ko na wala silang pasalubong, pero kayo meron. Salamat sa pagbasa ng sulat ko, Tambalan. More than that, salamat sa ligayang dala ninyo araw-araw. Ang inyong Tambalarina, Friday. Alam mo, partner, dito talaga napapatunayan na alam ko yung mga karakas na mga re-replyan ko sa dami nang nagbe-message sa akin everyday. Na-profile mo Oo. na ba? O naramdaman mo? Naramdaman kong may ano to may mga Canadian products na ipapadala. Oo. Yan. Naramdaman kong kapag ka nagbigay ng pasalubong, sa sobrang tindi ng influence natin sa kanya, ramdam ko, partner, tig-isang box tayo. Nakakahiya naman. Naging cum laude ka nang dahil sa inspiration ng Tambalan. At yung Oo. pagiging cum laude mo brought you to greater heights. Tapos, bibigyan mo lang kami ng chocolate na mabibili din namin dito. Kasi tandaan po ninyo na may na halos lahat ng mga produkto sa ibang bansa nasa Pilipinas na din. So magbigay po tayo Friday ng mga bagay-bagay na mahirap bilhin sa Pilipinas o di naman kaya mahal kaya hindi namin binibili. Nagbibili na kami ng na maayos para hindi ka na mahirapan. Oo, para O perahin- nagsasuggest na kami. para perahin na lang din. Kami Pwede nabibili. rin, So, ang dami mo ng options. Pero Ang kailangan mo dami. rin maging specific pa, partner. Yan. Oh, sige. Anong box? 2 box, di ba? Balikbayan box. Isang box ng balikbayan. Okay. Kasi baka Oo. mamaya shoebox lang yung size Kung Di ba? shoebox part pero ang laman Valentino, hindi na ako tatanggi. Pwede na rin. Why not? Kahit shoebox lang din yan, pero Oo. cash naman. Ang laman Oo, puno, na puno, diba? nag-uumapaw. Oo. Di ba? Sabi Mahirap nga, isara. correct. Pwede na sa amin yun. Great items come in small boxes daw. Yan. Diba? Okay na din yun. Di ba? Binigyan ka na namin ng maraming suggestions. Kung halimbawa ayaw mo naman magbigay ng ganun, gusto mo punuin na lang yung balikbayan box, ano mga gusto mo, partner? Ako trip ko talaga, nakakabigay lang isa natin tambalanista, partner, ha? Taga-Tugigaraw ito. Ay, suki natin. Si Audrey, di ba? Si Audrey. Pinadalan ba naman ako ng body wash? Ayun yung mga trip ko talaga, partner. At ang pinadala, age-defying. Yung talaga. She knows you well. Pwede namang moisturizing. Pwede namang scented kenemerut. Pero no, ang pinadala, age-defying. Diba? She knows what you need. Correct. Alam mo pangangailangan. So ito nga, sa tambalanisa nating si Friday, pasensya ka na, pero talagang mataas ang aming expectations of you. Siyempre, Alam mo, nasa Canada. Nasa Canada. Binidahan na tayo, niyabangan na nga tayo, nakapag-travel na. Correct. Sa iba't ibang mga lugar. Oo. Nakapagtapos ng iba pang kurso with honors. Diba? May luxury items, nakakabili, Correct. nakaka-afford. Tama. Anong sabi niya? Pag nagkaroon siya ng jowa, I am not an option. I am the prize. Oh, diba? see? And then, singit ko lang ha, this is a great reminder para sa mga syubet
'Di ba? Maganda yung mindset na ikaw yung option, ikaw yung price, ikaw yung jackpot. Hindi option rather. Ikaw yung price. First choice. Ikaw yung First first option. choice. Oo, hindi ikaw yung second choice lang, 'di ba? Ganun. So yun yung lagi magandang mapipick up natin mula dito kay Friday. O balik tayo sa paghingi kay Friday. Oh. Doon talaga tayo mag-focus. Doon natin tayo. ubusin ang oras Oo ng naman, tambalan. partner. Kilala nyo naman po kami. Teka lang, mga hakbat lang kami, guys. Niyabangan mo kasi kami Oo, Friday. kaya nga kami eh. madali kaming Madali kaming ma-impress. easily, kami, Ano kami? it doesn't take much yan para ma-impress kami. Parang sabihan mo lang kami ng ganyan, naniniwala kami. Kaya lagi kami nabubudol eh. Pakitaan mo lang kami ng mga bagay-bagay, nabibilib kami, napapa-oo kami. Nagpasabog ka ng mga ganyan. Oo. Diba? Ay, yun yung tumatak sa amin. Hindi yung kwento mo masyado. Kinalimutan na namin yun. Okay na yun. Oo, diba? Yung nga yung sa amin, yung galing Canada, yun talaga yun eh. Canadian dollars, yung tingaling-galing sa mata namin. Charot. Tsaka sa tenga namin. Charot. Well, Friday, alam mo, sa totoo lang, this really is a feel-good story. Not just for you, but for us too. Yan. We just celebrated our 18th year dito po sa industriya ng pagraradyo, and dito sa 18 taon, may mga moments na inisip namin na tama pa ba yung ginagawa namin? Okay pa ba kami? Yung mga ganyan. Nag-iisip-isip din ng mga bagay-bagay. Pero kapag ka nakakarinig kami ng ganitong klaseng mga kwento, yan, isang nagpapa-feel good ng bongga yan sa amin kasi Correct. it's a proof that what we are doing is right. Alam mo yon, na tama pa rin na ang ginagawa namin ay May sense naman pala yung sinasabi namin. Patuloy pa rin pala namin dapat gawin yung yung ginagawa namin. At yun talaga po yung isa na mapipick up ko from the story of Friday, no, is that your words are very powerful. Napaka makapangyarihan po ng mga salita. Your words can break or make, can heal or break a person, 'di ba? Who would have thought, partner, na yung mga sinasabi natin will actually make a person be like yung tambalerina natin ito ngayon na very successful, 'di ba? So Correct. ganun din ikaw na nakatutok ngayon sa daily life mo. Yang sasabihin mo ba makakatulong o makakapanakit? Correct ka. Diba? Will it inspire people? Correct. Will it motivate Correct, them? Or diba? will it Make them break depressed. them? Oh, 'di ba? Magkukos ba ito ng ng anxiety sa kanila? Kasi kung alam mo na nakaka-anxiety yung sasabihin mo na hindi naman masyado mahalaga pero magbibigay sa kanya ng anxiety, ibulong mo na lang sa mo pwedeng ibulong. 'Di ba? Huwag mo na sabihin doon sa palad tao, mo. sa palad ikaw. Kuyumin mo ang palad mo at ibulong mo doon. Ngayon kung mabahuan ka, problema mo na 'yun. Nakakalurky. But thank you, no, Friday, that we are part of your life. Alam niyo po, natutuwa kami doon sa kwento na gano'n na nakasama mo kami, kasama ka namin din. Kasama mo kami sa journey ng buhay mo. This is not just one story. And every time we get to hear mga feel-good tambalan stories, 'di ba? Na-happy kami. Naiisip namin manlibre ng kapwa. Charot! Joke lang po yun. Baka may mga nakikinig magpalibre na. Wag, hindi. Joke. Ako, I like your name. It's Friday. Friday. No? Bagay na bagay sa bagay na bagay sa character mo. Na-profile ka na rin namin kahit papaano base sa kwento, sa pagkakasalaysay mo ng kwento mo. And legit lahat ng sinabi mo. Sa true. Habang binabasa nga ni partner yung kwento mo, na nagpo-flashback sa akin little Yung by dati, little. Na no? oo nga, no, totoo to. Hindi tayo ni Etchos ni Friday. Kasi sinabi natin yun. Correct, yung mga kwentong yun ay totoo. Nagtugma sa iniisip namin. Nag-flashback din Kasi sa akin. may mga ilan, ang iniimbento na lang nila. Oo. Tambalanista po ako since 2002. Wala pa naman kami noon. correct. Tambalanista na. Oo. Tambalanista nyo po ko ang tagal na pong panahon. Ang saya nyo po sa gabi. Oo. Ang ganda talaga ng boses mo, Nicole. Oo. Lamya ka. Bastos ka. Hindi, pero Pag ganun, totoo din. etchos kasi yun. Pag ganun, etchos. Oo. Etchos ang lahat. Pero yung nag-flashback ka na sinabi mo the first time that I announced that that I that was you were pregnant. pregnant, yes. Tapos ang instruction kay Chuper nun was partner, patugtugin mo yung hindi ako bakla. Oo, biglang nag-flashback sa akin kasi Oo. totoo yun eh. Natandaan ni Friday yun. So, hindi mo kami ini-etchos. Correct. Totoo yun. And nakakatuwa yung kapag may nalalaman kayo tungkol sa buhay namin and na happy kayo or naiiyak kayo dun sa mga milestones namin, 'di ba? Kasi parte kayo nun eh.
Parte kayo nun. At sinasabi mong free yung therapy, hindi free. Penging pera. Pakibayaran mo Canadian lahat. dollars, Charot. ha? Diba? Pero ang galing, no, yung sinabi niya, it's a free therapy. And we're so happy that we can actually do that for other people. Alam mo, partner, nung recently, in-interview ako para sa isang article for Harvard Business Online. Tapos yung isa sa mga, yung nag-interview kasi, dati siyang parang radio announcer. So, may ano siya tungkol sa radio, may kaalaman, ganyan. So, ang isa sa mga tinanong niya sa akin was, ano yung funniest moment on air na matatandaan ko. Tapos, parang everyday kasi funny. So, parang wala akong actual na matandaan na gusto kong ikwento sa kanya, na i-Englishin ko pa. Yun talaga yun eh. Marami akong gustong So, ano na ikwento maisip? sa'yo. Ano- Correct. Oo. Marami akong gustong ikwento sa'yo na sana hindi ako mahirapang mag-English. Pwede ba yun? So, ano sinagot mo nung tinanong ka doon? Pero partner, nung tinanong niya ako nun, ang sinabi ko sa kanya, I have so many every day is a funny day for us because yun nga, entertainment naman po kami, mga ganon-ganon. Pero ang naisip ko talaga, partner, na pinaka-funny ay yung nung nagsasalita ako, na-shoot yung hotdog na parte ng hotdog mula sa bibig ko, straight sa bibig talaga ni Chuper kasi nahagok niya talaga. na gano'n niya talaga, nakain niya po. Actually, hindi niya po nakain. Rekta po talaga, lalamunan sa lalamunan. Ganun yung experience Oo. namin. Hindi, actually, may choice naman ako talagang tanggalin yun. Kaya nasayang. Sarap eh. Maasim-asim na maalat-alat. Sabi ko naman siya dito, kainin ko na. Kaya nga, di ba? So, alam mo, hindi ko nga alam kung isasama niya yon kasi binawian ko na agad ng, that's just a basic story. It's a funny story, top of mind. Sabi ko, top of mind lang na naisip ko. But everyday na, madaming mga nakakatawa. Pero ang sinabi ko sa kanya, dun sa interview was, but more than the funny things that we say on air, kasi yun naman talagang regular na ginagawa, I think it's more of yung effect namin dun sa mga tao. Diba? Kaya ko naalala yun. Kasi yun yung sinabi ni Friday na para kayong libreng therapy. Yung ganon, kunento ko dun sa interview partner na yung pag-prevent natin ng suicide ng ilang beses. Diba? Yung mga ganon. Yung after ng brain surgery ng isang tambalanista, sa halip na hanapin ng mga kamag-anak, anong unang tinanong? Tambalan na ba? Diba yung mga ganon? Ito yung mga unforgettable stories na talagang mas nagbibigay ng highlight sa sa programang ito, Oo, di ba? correct. More than the funny the banters. Oo, correct. It's really more of yung effect po namin sa inyo. So, we thank you for yung mga nag-e-express ng kanilang pagmamahal katulad nito ni Friday, pati na rin yung mga silent na hiyang-hiya. Alam nyo, kaya hindi kami nagte-trending. Silent kasi kayo. Pero okay na lang din. Pero okay na yun. Oo. Ang sa amin ang mahalaga ay, sabi nga namin Nagkakaramdaman araw-araw. tayo. Hindi man tayo ganun kaingay. Correct. Nagkakaramdaman tayo. The bond is real. Kaya nga, sabi ko nga, 'di ba partner, sabi nga natin, gusto nating i-protect kung ano yung meron tayo. Kaya hindi tayo mapolitika, hindi tayo ganun kasi gusto natin protektahan kung ano yung market na meron tayo, yung community, perfect. The Yes. community that we have, 'di ba? And we appreciate this tambalan community, tambalanista, tambalaner, Tambalarina. tambalarinas, yan. Correct. We appreciate you every day and we thank you every day. Kayo po ang dahilan kung bakit makakatapos ng MBA si partner kasi kung hindi, ang mahal po ng mga bagay-bagay. Kayo po ang dahilan kung bakit healthy yung mga anak namin. Yes. Kasi nakakakain po sila ng higit sa 3 beses sa isang araw, 'di ba? So you thank us, we thank you. Thank you very much, 'di ba? Totoo yun. Salamat. Bago ako bumaba ng sasakyan, partner, mahawak ako sa rosary na nakasabit dun sa sasakyan. Sinasabi ko, Lord, let's have a good show today. Yes, amen. Lagi siyang bahagi ng prayer bago bumaba ng sasakyan. And true enough, talagang Naitatawid naman niya ang bawat araw. Oo, no? araw-araw talaga mabibilang, partner, yung mga araw na Walay tayo. Walay tayo. Oo. Siguro yung pagod na tayo, masama ang Correct. pakiramdam, Tama. 'di ba? And O kaya bago magtambalan, siningil ng utang kaya mainit ang ulo.
Bihira naman din pati yung mga ganong. Bihira, oo. di ba? Most of Kumpara the time, sa mga araw happy. na siksik-liglig at umaapaw yung tawanan, yung saya, di ba? Yung positivity na sinishare natin sa mga listeners natin. Correct. Sabi nga namin ni partner, ang prayer namin, kahit isa lang for the day. Yung mapasaya, di ba? Parang you've already served your purpose. What Correct. more kung more than one, di ba? Kasi Tama. yung happiness na yan, dadalhin mo yan sa bahay, dadalhin mo yan sa office, dadalhin mo yan sa kung saan. Di nakapag-create na tayo ng ripple of happiness, di ba? Correct. Kaya sa susunod na eleksyon, Sa darating na halalan, mga kaibigan, na Yan. pangalan ng tambalan, huwag kalilimutan. ilagay po, tambalan party list. Charot. Uy, pero thank you guys. Pero kung Salamat. sakasakali magkakaroon ka ng posisyon, partner, maiba Ayoko- lang tayo. ayoko Ano yung talaga. panukala o ang plataforma ang asikasuhin mo? I Ang truly- bibigyan mo ng tuon? I have been in the slums of Tondo. Catriona Gray. Miss Ginaya. Universe. Ginaya. I have been in the slums of Tondo. Ganyan. Yun lang yung nak-pick up ko dun sa linya niya partner. English kasi. Poverty, partner, poverty. Oo, na naway wala nang tumira sa Kuala Lumpur, Malaysia. Wala nang Oo. maging Kuala Lumpur, Malaysia. Pero alam mo siguro sa capacity natin ngayon, pwede naman natin siyang pwede tayong magbigay ng contribution. Di ba? At naman. ginagawa naman natin 'yan. Oo, yung ating everyday na mga pasareng yan. Oo. Hindi yung mga Alin? hindi lang tayo vocal o hindi lang natin madalas pinagkikwentuhan pero May ambag nag-reach po. out tayo. May ambag po kami sa bayan. Yan. Oo. Yun lang sa madaling salita. At dapat may maiba lang din, mahiwalay dito kay Oo. Friday. Dapat may ambag ka din talaga sa bayan. In whatever way na maganda para sa bayan. Correcto. Totoo 'yun, no? Kasi pag ang isang tao ay nagkakaroon ng magandang, 'di ba? Nagkakaroon ng magandang balita, nakaka-receive ng maraming blessings. We share it with other people. Yes. 'Di ba? And si Friday, maraming dahil marami blessings. kang blessings, you Yun share na. it with us. To end it, you Yun share talaga it yun. with us. Segue din. Na kami Oo, rin makikinabang sa bandang correct. huli. May mga pabayan-bayan Oo, pang may nalalaman si poverty pa kami, Kaya di ba? nga, di ba? May mga slums of Tondo pang sinabi. Pero ang ending dito, Kami rin. ambunan mo naman kami ng blessing mo dyan. Oo. Kasi hanggat hindi kami hindi kami naambunan, hindi kami naniniwalang successful ka. Charot! Asha, thank you Friday for sharing your feel-good story about the tambalan. Kung ikaw gusto mo rin mag-share ng ganyan na story how we have touched your life, malay mo 'di ba? Mabasa namin, ma-feature sa podcast. Pwede nyo kaming i-email, send your stories at Mahiwagang Burnay Story @gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. o di naman kaya i-message nyo po sa aming Tambalan Facebook page. Mag-PM po kayo doon. Okay, dokes? Yon. Salamat ng marami mga kabisyo sa pagtutok. Have a great weekend. And kita-kits tayo ulit on Monday. Mamaya, bago magtapos yung tambalan, announce po namin yung winner ng ating Fanscan. 1,000 pesos ang pamimigay ng tambalan. Maya-maya lamang ang tabayanan nyo yan. Sa True, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Cruz Chuper. Na nagpapaalala. Walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!